Welcome back sa ating YouTube channel. Welcome sa Rdm Designs. Ang ating video na gagawin ay isa sa mga naging bahagi ng performance kahapon sa ASAP natin to, March 7, 2021. So let's watch this. Kung saan ang soulful kantahan ni Nina, Juris at ng Queen of Hugot song sa si Moira ay naganap. Dito yan sa ASAP Unite. Once again, Nina, Juris, and ang Queen ng Hugot songs na si Moira. Sa ASAP natin to, ASAP Unite. Ang ASAP ay napapanood na rin sa TV5. Salamat sa pagbisita sa Rdm Designs channel guys. Kung kayo hindi pa nakasubscribe, maaari lamang na mag-subscribe para masuportahan ang channel na ito. Salamat muli sa panonood.